Sinibak sa pwesto ang hepe ng Manila Police District Station 1 na si Police Superintendent Robert Domingo at ang 12 pulis ng Drug Enforcement Unit kasunod ng pagkakadiskubre sa isang secret o tagong kulungan. Ito'y habang magsasagawa raw ng sariling investigasyon ang Manila Police District Internal Affairs Service. Iba-iba raw kasi ang pahayag na mga preso patungkol sa detalye ng kanilang pagkakaaresto at sa di manoy pananakit at pangungutong ng mga pulis. Para sa Human Rights Watch, patunay ang pagkakadiskubre sa di manoy secret jail kung paano raw inaabuso ng mga pulis ang kampanya kontra droga. May report si Ivan Mayrina. Bakit kayo natatakot? Protektado namin kayo. Tatlong Huli lang ang unang dinatnan ng mga taga-commission on human rights sa opisina ng Drug Enforcement Unit na mapasugod kagabi sa MPD Station 1. Kasunod dito ng tip na may sikretong kulungan daw sa presinto kung saan daw ikinukulong ang mga presong pinapatubos imbes na isa sa ilalim sa proseso. Noong una itinanggi ng hepe na may tagong kulungan sa kanyang istasyon, pero maya-maya. Ito yun. Alam ko ito yun. Ano yun? Meron ito dito pare. Pumatok kayo dyan. Si Chan kayo. Ano ito na ito? Ito yun. Umalis ka dyan. Oo. Buhay po. Si Chan po kami. Human rights po kami. Ilan kayo dyan? Ilan kayo? Marami. Nang iurong ang kabinet, nasa likod pala ang selda. Ayan. Tingnan nyo yan, ha? Magkano'ng patubo sa inyo? Labing isang siksikan sa umano'y sikretong selda. May hangin ba dyan sa loob? Wala po. Walang ilaw. Gano'n na po kayo katagal dyan? Gano'n na kayo katagal dyan? Ilang araw? Walong araw. Ang iba, sinaktan pa rin ng mga pulis. Binugbog po. Anong pangbubugbog? Pinagpapalo kung saan-saan. Ano po ang sinasabi sa inyo? Bakit? Ngayon po, yung aminin na loob po. Ano pinapaamin sa drugs po. Naglalaba po ako eh. Tapos po? Tinangay nila akong bigla. Ano daw pong kaso ninyo, Nay? Wala naman nila ano sa akin eh. Mula 40 hanggang 200,000 pesos daw ang hinihingi sa kanila para mapalaya. Bakit nagkaganon? Bakit nila inilagay doon sa patago? Second, bakit? Puro bakit ha? Bakit nila inaresto na hindi nila nilag? And third, bakit yung hindi pa na-inquest, 1 week na? Todo tanggi sa mga allegasyon si MPD Station 1 Commander Police Superintendent Roberto Domingo. Their words against our words. Kanina lang pong madaling araw na huli sa one-time big-time operation. Ginagawa na po ma'am yung mga papeles. Nangako nga po ako ma'am sa CHR kanina na kung hindi ko po ito maipapa-inquest hanggang bukas, ma'am, I will tender talaga ma'am my resignation, ma'am. Kaninang umaga, todo paliwanag si Domingo kina NCRPO Chief Oscar Albayalde at MPD Chief Joel Coronel. Pag-upo ko, nag-isip ako, sir, ng paraan na baka maghaya ako doon. Kaya, sir, sabi ko, sayang yung space, sir, bare lang. Minaximize ko, sir. Yung sinasabi natin, secret detention cell, is bawal yan, no? Hindi natin tinotolerate yan. Sabi ni Domingo, kulang sa espasyong Station 1, kaya ginawa niyang kulungan pati maliit na storage area. 6 na hakbang ko lang ang haba nitong piitang ito at ni hindi ko maididiretso ang mga kamay ko, ay abot ko na ang magkabilang dingding dito. May 2 urinal sa magkabilang dulo at may tambakan ng basura dun sa kabilang dulo nito at idagdag mo pa ang amoy ng nagsisiksikan tao, kaya na pong bahalang mag-imagine kung anong amoy nitong lugar na ito. May 96 na preso sa Station 1 para sa espasyong para sa 40 tao lang, kaya pati pagtulog, shifting din. Mayroong mga dati, pero I understand dun sa yung sa Laguna, may ganun rin yung, ano, yung sa Wheel of Torture, may ganun rin practice. Tapos I'll have to check, no? In previous administrations, meron rin, pero parang yata this administration, I think this is the first. In the meantime, baka pwedeng yung police na mismo ang mag...
linis nito at ayusin na hindi na maulit ang ganyang kaganapan. Sinibak na sa pwesto si Domingo bilang hepe ng Station 1 at ang 12 pulis ng Drug Enforcement Unit. Iimbestigahan sila ng MPD Internal Affairs Service para sa akusasyong umano'y pangingikil at pananakit, lalo't may iba't ibang pahayag ang ilang preso at kamag-anak na ibang nakakulong. Yan ba ay totoo? Hindi, magsalita kayo. Yan ba ay totoo na talagang kinulong kayo doon sa na napakatagal daw at hinihingan kayo ng 40,000 hanggang 200 para i-release kayo? Hindi po. Saan galing yung sugat mo sa loob? Nauntog lang po. Ikaw? Wala rin po. Sigurado kayo, hindi kayo tinatakot lang, ha? Hindi po. Baka tinatakot lang kayo ng mga pulis dito para sabihin nyo na yung mga yan. Tapos nakapagbigay po kami ng 30. Tapos hindi naman po pinalabas. Ganun pa rin po ano. Eh wala naman din po nakuha sa kapatid kong ano, sinasabi nilang drugs. Ah, so hininga kayo ng pera? Opo. Tapos wala pa rin pong ano. Per our experience, especially in drug cases, on drug offenses, majority of those arrested raise the allegations that extortion is being committed by the police or that they are being tortured. Isinailalim na sa booking procedure ang 10 preso. Ngayong hapon, dinala na sila sa Manila Prosecutor's Office para ma-inquest. Sa gitna ng pagiging abala sa ginaganap na ASEAN Summit, natanong si Pangulong Rodrigo Duterte tungkol sa nangyari sa MPD Station 1. I will look into this after. I will call Bato. Para sa Human Rights Watch, isa lang ang pagkakadiskubre sa Diomanoy Secret Jail sa mga patunay kung paano inaabuso ng kapulisan ang kampanya kontra droga ni Pangulong Duterte. Asahan na raw ang pagpapatuloy ng pang-aabusong ito ng mga pulis hanggat mapagdesisyonan na ng United Nations na kailangan magsagawa ng independent na investigasyon kaugnay ng mga umanoy extrajudicial killings. Ivan Merina, GMA News.